So, yun guys. Magandang gabi sa inyo. Magandang gabi mga dud at mga duday. So, dito kami ngayon sa labasan ng barangay namin. So, wala naman kami rides ngayon. Nice! So, wala naman kami rides ngayon. Bali, pupunta lang kami sa kabilang bayan. May susunduin lang kami. So, doon kami magtatagpo-tagpo sa may isa naming ka-rider sa Rosie branch ng Nasugbu. So yun na nga. So nandito rin nga pala tayo para i-test yung bagong mic natin. Kasi nagpalit tayo ng camera. So bali yung camera natin ngayon is hindi na yung dati natin ginagamit. Nagmabini tayo. Nagsimbahan ba to, nagpadre Pio. So iba na yung gamit nating camera. So bali nilagyan namin siya ng DIY, nakabit ng camera. Kaso nung simbahan ba to, una ko siyang ginamit is malakas yung wind noise. Mapapansin nyo sa video, napakalakas ng wind noise niya. So yun, ginawa natin siya ng paraan. So hopefully dito sa vlog na to is mawala na nga yung wind noise. So yun ngayon, going to Nasugbu Rosie branch kami ngayon. May dadalhin din kasi tayong mga gamit na sa ating ka-rider na iwan sa bahay. So yun, kasama natin, shout out Rico Bagunas. So shoutout na rin John Ray Bayaborda. Ayan. Yes sir. Shoutout sa'yo. So sana walang wind noise na makuha tong camera. At saka itong bago mounted na mic. So ginawan ko na siya ng paraan. Sana nga wala na yung wind noise. So pag hindi pa rin nawala yung wind noise is kundi mag-print na tayo ng bagong lapel mic. So kalalabas lang natin sa trabaho. So konting pahinga lang sa bahay, takbo na. So hindi naman to isang rides lang. So para may susunduin lang kami. Bali susunduin ko lang yung kapatid ko. Uuwi kasi siya dito sa amin. So yung baba niya is Nasugbu. So kailangan sa Nasugbu ko siya sunduin. So yun, pag wala tayong kasalubong na sasakyan, bukas yung fog light. Pag meron, patay natin. So yun, mapapansin nyo doon sa last video nung simbahan ba to. Doon sa akong vlog is napakalakas talaga ng wind noise. So humingi ako ng pasensya dahil biglaan kasing gamit na noon. Hindi na namin na-testing kung yung mic ba is sumasagap na malakas na hangin. Helmet natin ay kinabitan ko na ng kinabit ko na yung chin cover sa ilalim. So helmet natin is Evo GSX SBX Apocalypse. Yan. So tinanggal ko kasi dati yung taklob niya sa ilalim, tapos may baba. So kinabit ko ulit siya, tapos nilagyan ko na lang siya ng foam. So para mas kakunti pumapasok na hangin. So ayan guys, dito na kami paliko Batangas. So yan, liko tayo kami dito, tapos diretso na kami Nasugbu. So pag diretso dito is papuntang Tagaytay, Cavite. Yan. So pag lumiko naman tayo dito is papuntang Nasugbu kay Biang Tunnel, Ternate. Yan. So hindi tayo makapagbukas ng fog light kasi madaming sasakyan ngayon. So marami din kasing umuuwi ngayon. So chill lang kami ngayon, malapit lang naman. At saka masyadong madami sasakyan ngayon.
Kasi kuya, walang taillight. So yan, kita nyo naman, napakadaming sasakyan. So bale, kahit kabilang bahay lang ako is lagi ako naka full gear. Sa lumabas ako ng highway, lagi ako naka full gear, taas ng ilaw. So laging be safe tayo, ride safe. So siguro marami ngayon nakatambay sa Kabyang Tunnel ngayong gabi. Kasi gabi ng lagim ngayon. So taon-taon kasi yata ganun yung ginagawa ng iba eh. Tumatambay sila doon. Grabe, daming sasakyan. So yun guys, pagkaka natin dito, papasok tayo sa bahay na nasa Gubo. So malapit na kami. Nga lang sana wag traffic dito sa loob. Eh lagi nagka-traffic dito. So may motor, so unahan namin. Hindi ka dami nakita kasi wala siyang ilaw. Ride safe sa'yo kuya. Wala kang ilaw. Wala siyang headlight, wala siyang taillight. So wala man lang kahit anong ilaw kundi yung hawak niyang cellphone. So ride safe po sa'yo kuya. O yan, Walter Mart, Nasugbu. Walter Mart, Nasugbu. Oy, sana all. So, ride safe po sa inyo. Wala po tayong helmet. Yung driver at saka yung OBR. So malapit na tayo, ilang kanto na lang. So marami pa rin tayo nakikita hindi naka-helmet. Tapos gabi pa, kung saan lagi ang aksidente is naandyan. Guys, excuse me po, dumigil na po ang kuya nyo. So yun, nagkakatingin kami, traffic na naman dito sa intersection sa Metrobank. So yan, ride safe po. Grabe, mga aggressive sila magmaneho, wala mga helmet. So ride safe sa inyo. Kaya napakalapit na namin.
So yan, Save More, Nasugbu. So ang daming tao sa traffic ngayon. Ayan. So traffic, ang daming tao gabing gabi. So ito, nandito na tayo. So yan, nandito tayo. So ito lang nga si dito. Ito lang naman si dito, ano? Ito lang nga si dito. Okay. Tara, kuha na lang tayo. Oo. Chat ko na lang si bro. Sabi nga, dito na tayo. So yun guys, nandito na kami. Oh yan, ang dami ng sakyan. So nice. Okay. So yan. Wow, di ikaw na. Huli ka. Bro, nasaan ka na? Dito kami sa Bas na Rose. Ha? Si Rico? Magandang busina. Magandang busina. Ha? Nasaan ka ba? O tara, pasok natin, motor. Ha? Pasok natin motor. Ha? Oo. Lagyan nyo na motor nyo. Ayun. Eh. Sige, sige. So ayan guys, iikot kami. Nasa likod daw sila. So sa likod kami dadaan kasi sarado na sa harap. So ayan. So ito na ating ka-rider na isa. Shoutout Sander de los Reyes. Ayan na. Gapugi ay. Say hi. Ha? Di ba ka sabi ko ride safe? So ayan guys. Andito na tayo. So nakita na natin siya. Okay naman dyan. So ayan guys, tatapusin ko na yung video dito. So sana naman is okay yung okay na yun. Wala na sana yung wind noise. So ayan, thank you sa mga nanonood. Like and subscribe. At so abangan nyo na lang yung revelation sa November 8 kung bakit ako gumawa ng channel and vlog at nag-vlog. So yan. So thank you, thank you. Ride safe sa atin lahat. God bless. Peace out.